It's time for DJ Rocky's Secret Files. Natakot siyang mawala ako na best friend niya. Kaya tinago niya ang feelings niya. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Jane. And this is my story regarding sa college best friend ko. Na itago natin sa pangalang Dionysius. Ito, ang aking secret file. I first met him nung high school. Fourth year ako that time. May boyfriend ako noon at textmates kami ni Dionysius. Magkausap lang kami tuwing afternoon and after school, ganun lang. May jowa din siya. At nag-uusap lang naman kami tungkol sa studies namin. And then, nung naging busy na kami pareho, bigla na lang kaming nawalan ng communication. Back then, band member ako. Actually, hindi ko pa nakikita itong si Dionysius. Hindi pa naman ganun kasikat ang Facebook. Kaya naman, kahit nga picture, wala akong nakita. Fast forward, college. 1 month na. Tsaka ko lang nalaman na si Dionysius na nakaka-chat ko nung high school at ang Dionysius na kaklase ko ay iisa. Never kong nabanggit sa kanya yun. Never kong sinabi. So naging close kami. As in super close. Barkada, ganun. Naging one of the boys ako. Dahil ang kurso namin ay lalaki ang dominante. Kasama nila ako sa inuman, galaan, overnight, pagkakating class, lahat. Ramdam kong inaalagaan ako ng mga tropa ko. Never nila akong binastos at never nila akong hinayaang mabastos. Si Dionysius, siya ang naging takbuhan ko sa tuwing nagkakaroon kami ng problema ng boyfriend ko. Hanggang sa sabay kaming naging single ni Dionysius. Parehas kami naging broken. Kami yung magkasama na nagiinom-inom sa labas. And during that year, doon ko na-realize na gusto ko siya. Pero syempre, pinakikiramdaman ko. At naobserbahan ko na ang tingin sa akin ni Dionysius ay isang lalaki na nasa katawan ng babae. Tropa. One of the boys pa rin ang tingin niya sa akin. So kiber lang. Summer class. May pasok ako. Etong si Dionysius, wala. Pero matalino kasi siya.
Kaya kahit umabsent siya, hindi siya magkakaroon ng failing grade. Sa katunayan, siya ang tutor ko. Kapag nagpapaturo ako sa kanya, willing na willing naman siyang magturo. And then, may napag-usapan kami ng barkada. Sabi, pupunta kami sa isang bundok. Eto na nga. Nagpunta kami sa isang bundok. Kasama si Dionysius. Ang ganda. Pero, nakalimutan kong magdala ng extra damit. Wala akong pamalit para makapag-swimming. So, ang nangyari, nanghiram ako kay Dionysius. Tapos, siya, ginamit niya lang yung boxer shorts niya at nag-topless na lang siya. Sa akin napunta yung dapat ipanliligo niya. Napaka-gentleman niya. Kaya nga, hindi mahirap ma-fall sa kanya. And honestly, hindi ako marunong lumangoy. Eto namang si Dionysius to the rescue para turuan ako. After ng pamumundok namin, umuwi kami sa bahay ng kaklase namin para kumain. At habang kumakain, pinupunasan ni Dionysius ang buhok ko. Basang-basa kasi. Pagkatapos niya sa buhok ko, pinunasan niya naman yung mukha ko. Tapos tumahawa ako ng malakas. Yung pala, ginujoke time niya ako, binabalahura ako. Paano ba naman kasi, one of the boys ang turing niya talaga sa akin. Dahil dun, sinuntok ko siya. Well, ganun kami magbiruan. At dun napansin palalo ng barkada namin na pwedeng-pwede at bagay na bagay kami ni D. Or Dionysius. Pero kapag tinitingnan ko kasi siya, parang hindi. Kasi parang hindi naman okay kay D. Ang sinasagot niya lang sa barkada, hindi kami talo. Naku, di nyo lang alam pero tuli na rin yan, no? Sabay tawa. Then one day, may nanligaw sa akin. Inisip ko noon, nagseselos etong si Dionysius. Kasi paano ba naman? Suplado sa akin. Although never naman niyang inamin. So ang ginawa ko, ginamit ko yung manliligaw ko para makita ko kung aamin ba talaga sa akin etong si D. Sinagot ko yung lalaki. Makalipas ang isang linggo, nabalitaan ko na lang na nililigawan na raw ni Dionysius yung tropa ko sa isang block. Tuwing nagdodota kami ng babaeng yun. Yun yung nakakatabi niya sa computer shop. Ewan ko ba? Akala ko, itong si Dionysius ang magseselos dahil may boyfriend na ako. Pero mukhang ako pa yung magseselos, ha? Tropa ko pa talaga yung niligawan. Siyempre, hindi ako nagpahalata. Weekend nun, napagdesisyonan naming magkaklase na pumunta sa isang ilog para mag-swimming uli. Dati, si Dionysius, sa akin siya laging umaangkas dahil may motor ako. Pero that time, sabi ko sa kanya, hindi ko dadalhin ang motor ko kasi susunduin ako ng boyfriend ko. Nag-okay naman siya. Nang makarating na ako sa meeting place, nakita ko si Dionysius.
paparating kasama yung nililigawan niya. Take note ha, ang pinag-drive niya ng motor yung babae. Never siya nag-drive dahil mas gusto niya na ako ang driver para raw magmukha akong alalay niya. Tapos yung babae pinag-drive niya? Sobrang nagpipigil ako ng galit at selos ko nun. Tapos lumapit yung isa kong kaklase. Bumulong. Sige, magtaguan lang kayo ng feelings. Galingan nyo sa paglalaro ng tagu-taguan ha. Siguro kita niya yung pagsiselos sa mukha ko. Pero agad ko naman itong binawi. Dahil itong si Dionysius palapit na sa akin. So, ngiti-ngiti ako. Habang nasa ilog kami, naglaro kami sa mababang parte ng ilog, yung sisisirin mo yung bato, magpapaunahan kayo, nahanapin yun. At sa hindi inaasahan, tanga ko eh. Ang nasisid ko lang naman ay malaking bato. Nauntog ako. At pag-ahon ko, gulat na gulat silang lahat. Hindi ko namamalaya na dumudugo na pala yung ulo ko. Agad kong tinawag si Dionysius. Oo, si Dionysius yung tinawag ko kahit kasama ko yung jowa ko. Pero nung palapit na sa akin si Dionysius, bigla na lang akong hinila ng boyfriend ko at niyaya sa cottage para siya ang manggamot sa akin. Habang ginagamot niya ako, hinahanap ng mga mata ko si Dionysius. Hindi ko lang siya makita. Ilang segundo pa, lumapit siya agad sa akin at niyaya akong umuwi. Ayaw pa ng boyfriend ko that time na pumayag, pero sabi ni Dionysius, mas okay raw na siya na ang humarap kila mommy. Dahil siya rin din naman ang nagpaalam kila mommy na sumama ako. In short, cargo niya raw ako. Pumayag naman ang boyfriend ko at ang nililigawan niya. So habang nasa daan, kinausap ko siya, sabi ko, di ka lumapit no kasi takot ka sa dugo. Duwag ka talaga, hindi ka patuloy. Tapos itinigil ni Dionysius yung motor niya sa may 7-Eleven. Doon muna kami umupo. Sabi niya sa akin, loko ka? Ba't ako lalapit sa'yo? Hinila ka nga ng boyfriend mo. Tsaka tuloy na ako, no? Kahit pakita ko pa sa'yo. Hindi ako nakapagsalita, DJ Rocky. Siguro nga ay hanggang pagkakaibigan lang ang kayang ibigay sa akin ni Dionysius. Baka nag-assume lang ako sa wala. Hinatid nga ako ni Dionysius sa bahay at ipinaliwanag kay mommy ang nangyari. Inako niya ang kasalanan. Kinagabihan, chinat ako ni Dionysius. Pre. Nag-reply ako ng question mark at hindi na siya ulit nag-reply. Pagka-Lunes, hindi muna ako nagmotor. Kaya sa boyfriend ko ako nagpasundo. Habang palabas kami ng village, nakita ko si Dionysius na papasok sa village. Inisip ko, siguro ay susunduin ako. Sumigaw ako bigla ng, "Hoy! Sinong kikitain mo?" Tapos bigla niya akong inirapan. Sabi niya, "Kay tita ako pupunta, hindi sa'yo." Hinayaan ko lang siya. Pagdating sa school, ay tinanong ko si mommy kung anong dinaanan ni Dionysius sa bahay. Sabi ni mommy, wala namang Dionysius na sumulpot sa bahay nung araw na yun. Well, siguro ako lang talagang nagpapaasa sa sarili ko. Nag-assume na naman ako na ako ang pinunta ni Dionysius nung umagang yun. Then maya-maya pa, nakita na kami sa eskwela. Tumabi sa akin si Dionysius. Ginagamit yung cellphone niya. Mukhang kausap yung nililigawan. Hanggang sa
Biglang napasigaw. Wow! Sabi niya sinagot na siya. Sinagot na siya ng nililigawan niya. Napasabi na lang ako ng congrats. Then tinanong ko siya kung anong problema. Kasi parang nag-iba yung mood niya. Di siya nakapagsalita. Lumipat lang siya ng ibang upuan para maiwasan ako. Tapos yung isang tropa namin, biglang kinantsawan kami. Oy, parehas na kayong taken. May space na sa inyong dalawa. At doon na nag-sink in sa akin na hindi kami pwedeng maging kagaya pa rin ng dati. Hindi na kami magiging kagaya ng dati dahil may mga karelasyon na kami. Tiningnan ko si Dionysius. Tapos naisip ko parang hindi ko kayang mawalan ng kaibigan. Parang hindi ko siya kayang mawala sa akin. Isa siya sa mga pinakamahalagang lalaki sa buhay ko. Pero wala eh. May boyfriend ako. Gayunpaman, tuloy lang ang buhay. So pumupunta pa rin kami as usual sa hangout place namin. Kasama ni Dionysius ang girlfriend niya at kasama ko naman ang boyfriend ko. One time nagdodota kami. Magkalaban kami ni Di, kakampi ko boyfriend ko noon. Bigla silang nagkainitan ng boyfriend ko habang naglalaro. Tapos biglang tumayo si Di. Sabi niya, kapag napanalo niya raw ang laro, sa kanya na raw ako. Ha? Nagulat ako. Nagulat din ang boyfriend ko at ang girlfriend niya. Agad niyang binawi yung sinabi niya at binanggit na switch partner sa Dota. Di ka marunong eh. Alam na namin build namin kaya maganda kaming magkakampi. Yun ang paliwanag niya. Tiningnan ko agad si Brian sa bandang dulo ng computer shop. Then sabi, ang galing niyang maglaro, diba? Natawa ako nun. Dahil ang tinutukoy nung isa pa naming tropa ay kung paano napaglaruan ni Di ang words niya. Dumating kami sa pag-aaway ng boyfriend ko. At eto na, DJ Rocky. Ang nangyari sa aming dalawa. Nauwi yun sa hiwalayan. Balik sa tropa. Dota, inom, gala, motor, kain. Ganyan ang naging routine ko. Dahil barkada ko ang kasama ko. Then one day, nagpasama sa akin si Dionysius sa barbershop para magpagupit. Then lumabas kami pagkatapos niya magpagupit. Hanggang sa nakita niya sa malayo yung girlfriend niya. Hinila ako ni Dionysius sa isang eskinita para magtago. Eh yung eskinita na yun sobrang sikip. Kaya ang posisyon naming dalawa ay nakaharap siya sa akin. Magkadikit ang katawan naming dalawa. Ramdam na ramdam ko yung katawan niyang sobrang lapit sa akin. Hanggang sa nagtagpo ang mga mata namin. Pinagmasdan niya ako na para bang may gusto siyang gawin sa akin. Yun na ata ang pinakamatagal naming pagtititigan. Pinagmasdan ko ang mga mata niya. Bilog at mala-anime ang hugis nito. Parang kumikinang. Ang ilong niyang matangos na parang pwede ng pambabae. At ang lips niyang mapula. Na tinalo pa ang kulay ng lips ko. Parang mas kissable pa ang lips niya kaysa sa akin. Pero bago pa ako mag-daydream, ay umiwas na ako. Bumulong ako sa kanya. Tinanong ko siya kung bakit kami nagtatago sa girlfriend niya. At nagulat ako sa isinagot niya sa akin. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko.
Hiwalay na kami. Bakit? Yun ang tanong ko. Ang sagot niya sa akin, para raw parehas na kami. Hindi na ako nagtanong pa pero niyaya niya ako magdota. Naglaro kami sa computer shop for almost 6 to 7 hours. Paglabas namin sobrang dilim na. Nag-alok siya na ihatid ako. Napawaw ako. Tapos, sabi niya, baka raw kasi may mabalitaan siya na binatang marip. Yes, biniro na naman niya ako. Kinagabihan, habang nakahiga ako sa kama, chinat ko yung isang tropa namin. Tinanong ko kung may alam ba siya kung bakit nag-break etong si Dionysius at ang girlfriend. Ang sabi naman nitong tropa namin na miss daw ni Dionysius ang buong tropa. At yung buhay na walang dapat isipin. Pero hindi ako kumbinsido, DJ Rocky. Kilala ko tong si Dionysius eh. Nakakabigla kasi alam ko namang mahal niya yung girl. At alam kong mahal siya nung girl. Fast forward, pumunta kami ng LU para magbakasyon. Hindi kami nagdala ng mga +1 namin. Mag-enjoy. What happens in LU stays in LU. Kinailangan naming pumili ng room body namin. Ayoko maging awkward kay Dionysius, kaya yung isang tropa namin yung pinili kong maging ka-room body. Tapos nung ina-unpack ko na yung mga stuff ko, tinanong ako ni tropa kung bakit siya daw yung pinili kong kasama. Obvious naman na waiting si Dionysius na siya yung piliin ko. Then sabi ko, syempre, wala naman tayong pagnanasa sa isa't isa, no? Plus, alam ko naman na hindi ka dito matutulog mamaya dahil for sure, may makukuha ka na namang babae dyan. Tapos natawa tong tropa namin. Pero ang totoo, ayokong ma-corner sa isang maliit na lugar kasama si Dionysius. Kasi baka wala na naman akong masabi o ma-confirm kung ano man yung nararamdaman ko sa kanya. Ayokong masira yung friendship namin. Then during the bonfire, nakita ko yung isang tropa. May kasama ng chika babes. Exchange student daw. May lahi. Di nga ako nagkamali. May nakuha nga itong tropa namin. While yung iba naming barkada, busy sa pagsasaya, inom, pagsasayaw, as in, enjoying life. Then itong si Dionysius, nasayaw na rin. Nakainom na kami lahat. Then pagpunta ko sa room namin, nitong tropa, nakalak. Pumunta ako sa reception para sana manghingi ng spare key. Pero ang sabi, kinuha na raw nitong tropa namin yung susi. At dun ko napagtanto na planado nitong tropa namin yung gabi para sa akin. Pero hindi ako nagpadala dun sa plano niya. Nag-book ako ulit ng isang room. But unfortunately, fully booked na dun. Pumunta ako doon sa ibang room para hingin sana yung kanilang access. Pero wala. Walang nagbubukas sa akin. Eto namang sa isang tropa, kinakatok ko. Pero walang nagbubukas sa akin. At naririnig ko ang vowels na binibigkas. Napaurong na ako. Hanggang sa naramdaman kong merong tao sa likod ko. Pagharap ko sa taong yun, si Dionysius. He was so drunk. Ibinagay niya sa akin yung spare key. At nung paalis na ako, bigla niya akong tinawag. Sinabi niya,
Wala raw siyang matutulugan. Napagsarahan na siya. Tinanong ko siya kung bakit hindi na lang siya humanap ng ibang girl na nandun para sana may extra room na lang siya. Then lumapit siya sa akin. Bumulong sa tenga ko. Lahat na yata ng balahibo ko tumayo nung sinabi niyang, I want you. I want you. DJ Rocky, nanlaki yung mga mata ko. Tapos bigla niya akong niyakap. Kumawala ako sa pagkakayakap niya. At sinibukan kong hayain siya sa ibang room para matulog na. Doon sa room na iniwan ng isa pa naming tropa, may available pa. Nasa labas pa. Doon na lang matulog. Oo, naisip ko na gusto kong may mangyari. Pero ayoko. Kasi lasing siya. Gusto ko kung may mangyayari man, alam kong alam niya lahat ng ginagawa niya. That night, walang nangyari. Niyaya ko lang siya dun sa isang vacant room habang wala yung isa naming tropa. Sabi niya sa akin, mag-usap daw kami. Pero sabi ko, inaantok na rin ako. Tinalikuran ko siya. Naluha ako noon kasi gusto ko naman talagang mag-usap kami. Pero 'di ba sabi nila, what happens in LU stays in LU. Baka kasi pang LU lang yung sasabihin niya tapos pagbalik namin sa NCR, wala na uli. Ayokong i-risk yung friendship namin. Dahil okay na sa akin na hindi ko siya boyfriend, pero at least boyfriend ko siya. Boyfriend with a space, as in boy space friend. Kinabukasan pagising ko, katabi ko na si isang tropa. Tinulak ko siya para magising. Pagbangon ko, wala nang Dionysius. Paglabas ko, dumiretso ako sa buffet. May nakasabay akong foreigner na lalaki. Tapos tinanong niya ako kung anong perfect combination dun sa Pinoy breakfast meal. Sinagot ko siya. Egg, tomato, coffee, smoked fish, fried rice. And then, as expected, wala akong kasabay kumain. Lahat nakahilata pa. Hindi ko sure kung nasaan si Dionysius. Then yung foreigner na yon na nagtanong sa akin, nakitable sa akin. Nalaman ko na galing siyang Amsterdam. Nag-work siya as a doctor. May bakasyon sila kasama ng friends niya. Pogi, 6 feet, blue eyes, gwapo, literal. Tinanong niya ako kung may boyfriend ako. Sabi ko wala. And he immediately asked my social media. Binigay ko naman nun. After nun, niyaya niya ako na maging tour guide niya. Nag-refuse ako kasi tourist lang din naman ako. Di ko naman kabisado yung LU. Baka pareho pa kaming maligaw. Pero he insisted. Mag-explore daw kami together. Tapos nag-hire siya ng tourist guide. Ayun. Itago natin siya sa pangalang Harry. Nag-island hopping kami. Nakita ko itong si Dionysius may kasama din na foreigner. Nagulat ako. Kasi pagkita ko sa kanila, ay, nag-momol. Napakainit pa naman ng buhangin. Pagbaba namin ng bangka, niyaya ko ni Harry mag-dinner. Magagabi na noon. Nag-dinner kami sa may beach side. Then nakita ko uli si Dionysius kasama yung same girl from earlier. Parang nagmo-movie sila sa beach. Sweet silang tingnan ha. At nung makita ko yung isang tropa, pinakilala ko sa kanya si Harry. And he told Harry
Nagagamitin niya raw yung room namin later. So kung pwede, kay Harry muna ako. Natawa namang tong si Harry. Magpa-past 10 a.m. na. Masarap kasama tong si Harry. And to be fair, ang bata pa niya. 26 lang siya. Nagpicture kami, agad niya yung in-upload. Sabi niya, ngayon lang daw siya naging open ng ganun. Dahil puro aral siya before. Lasing na kami ni Harry. Nakapatong na yung ulo ko sa table namin sa dagat. Siya nakahiga na sa buhangin. He asked me kung anong meaning nung kaklase ko when they said na what happens in LU stays in LU. I-explain ko siya sa kanya. Sabi niya, sa akin, gusto niya raw ako pero hindi niya ako ipupursue sa LU. Dahil baka raw ang maging dating sa akin, pang LU lang siya. Natawa ako kasi gentleman . Kinabukasan, umuwi kami sa NCR. Nagpaalam ako kay Harry and he kissed me sa forehead. Magkikita pa raw kami but not in LU. Yes, he managed to meet me in NCR. Ang alam ko lang, kay Dionysius, umuwi sila sa province ng mama niya sa Cebu. Kami ni Harry, may magandang bakasyon for summer. Pumunta kami ng Ilocos, Baguio, Sagada. Siya ang nag-sponsor ng trip pero syempre nag-share din ako, no? And for the record, walang nangyayari. Gentleman siya. Gusto namin na mangyari mga bagay nang hindi nagmamadali. Niligawan ako ni Harry. Gusto ko pinay-process pa rin. During that time na magkasama kami, ang saya-saya ko. I feel at peace. May isang lalaki na ina-appreciate ako. Babae ang tingin sa akin. Hanggang sa naka-receive ako ng message at around 10 p.m. Nag-chat sa akin si Dionysius. Tara sa Cebu. Tinanong ko kung bakit. Sabi niya, ipapakilala na raw kasi niya yung girlfriend niya sa angka nila. To be honest, akala ko ako yung ipapakilala niya. Kaya kinlaro ko yung sinabi niya. At ang sabi ko, ba't kasama ako? Yan ang safe question na naisip ko. Sabi niya bigla sa akin na kaya ko raw i-handle yung situation between his girl and his family kaya hindi raw mau-OP yung girlfriend niya. Magre-reply pa sana ako tapos bigla niya ring sinabi na, sorry alam ko may boyfriend ka na. But I need you this time. Gusto ko i-clarify at mag-explain sa kanya na hindi ko pa jowa si Harry. But what for? May girlfriend na siya. And before we went to Cebu, sinagot ko na si Harry. Safe move. Para hindi ako magselos. Sinagot ko siya kasi kailangan ko ng escape. Mali, pero masaya ako kay Harry. Hindi ko pa siya ganun kamahal. Hindi tulad ng pagmamahal ko kay Dionysius. Okay naman si Harry nung nasa Cebu kami. He was getting along with Dionysius' family. May free check-up ang nagaganap. And then ako, kailangan kong makipaghalubilo dun sa bagong girlfriend ni Dionysius. Alam mo, DJ Rocky, nung nandun ako, hindi ko alam kung anong dapat tumakbo sa isip ko. Pero luminaw lahat ng yun. Nung bigla akong tawagin ni Dionysius. Mag-usap raw kami. At ang sabi niya, let's end everything between us. Nanginig ako. Gusto kong magsalita pero ang lamig na nung pawis sa katawan ko. Doon ako naiyak. Tapos bumaba na siya. Nasasaktan ako kasi, hello,
Hindi naman kami, pero para kami nag-break. Nasa treehouse kami noon. Then si Harry, nandun sa baba, niyakap ako. Then doon na ako napasabi sa sarili ko na si Harry na lang ang bibigyan ko ng oras at atensyon. Then fast forward. Ibinaling ko na ang atensyon ko kay Harry. At umiwas na ako kay Dionysius. Then few years later, nalaman ko na ikakasal na si Dionysius. Nag-aantay ako, DJ Rocky, kung may invite ako. Ang sabi, magpapakalat na ng invitation. Pero lumipas ang ilang mga araw, simula nang malaman ko yun, wala pa rin ibinibigay sa aking invitation o kahit chat man lang. Yung isa naming tropa, nakaschedule na ikasal. Makaka-attend naman ako. And boyfriend ko pa rin si Harry. From time to time, nasa UK kami. Kasama si Harry, of course. Pauwi-uwi na lang ako ng Pilipinas. Hindi pa ako nagkakaroon ng trabaho sa UK dahil kaka-resign ko lang sa Pinas at nag-a-adjust pa. But at least, may mga naipon pa naman. Then, maya-maya pa, meron nang iniabot sa akin. Etong si Harry. Papel na naka-envelope. Magandang envelope. Pangkasal. Invitation para sa kasal ni Dionysius. Yung girlfriend na ipinakilala niya sa pamilya niya, yun yung pakakasalan niya. Well, nakikita ko naman sa mga post. And may kirot. But I'm so happy for him. Ang naisip ko noon, DJ Rocky, congrats. Dahil ikakasal na siya. Pero bago yung kasal niya, ikakasal muna yung isa naming tropa. So nagkita kami dun sa kasal ng isa naming tropa. Nakatayo si Dionysius. Kasama ang fiancé niya. Ako naman kasama si Harry. Nagbatian kami. Then nung maglalakad na, dahil part kami ng entourage, kami ang magpartner. Hinawakan niya yung kamay ko. Nagulat ako dun. Tapos maya-maya bumulong siya sa akin. Nagustuhan mo ba ako dati? Maya-maya pa, nagsalita pa siya. What happens here, stays here. Maya-maya pa, nagsasalita na siya ng tungkol sa nararamdaman niya. Inamin niya sa sarili niya at sa akin
na matagal na pala siyang may nararamdaman. Nagkaaminan kaming dalawa sa kasal pa ng tropa namin. At buti na lang, medyo nasa malayong pwesto yung fiancé niya tsaka yung jowa ko. Naiyak ako, naluha, na feeling ko, akala ng iba naluluha ako dahil ikakasal na yung tropa namin. Pero sa totoo lang, naluha ako kasi ang tagal kong hinintay yun. At ngayon ko lang nasabi rin kay Dionysius yung nararamdaman ko na alam kong malapit na rin siya ikasal. Akala niya siya lang daw yung may nararamdaman sa aming dalawa. Kaya raw niya itinigil yung sa amin noon dahil ayaw niyang lumalim yung pagmamahal niya sa akin. Natatakot siyang mawala ako na best friend niya at mawala ako na taong mahal niya. After all these years, nagtataguan lang pala kami ng feelings. Pinag-usapan namin kung bakit hindi kami napaamin sa isa't isa. Noon pa. And I found out na kaya siya nag-propose sa current girlfriend niya kasi akala niya kasal na kami ni Harry sa UK. Gusto ko sana siyang tanungin kung iiwan niya ba yung fiancé niya dahil sa nalaman niya to ngayon. Kaso hindi ko tinanong kasi ayokong may masasaktan na babae para lang lumigaya ako. Naisip ko pa nga we had our chance pero sinayang namin. And now we're both in a relationship. Ayokong makasakit. At wala namang ginagawa si Harry na masama para deserve niyang masaktan ng isang tulad ko. Sabi ko kay Dionysius na a-attend ako sa kasal niya. Kami ni Harry. Nagulat siya. Parang nagagalit siya. Inamin ng araw niya na ako yung gusto niya tapos ngayon, pipilitin ko raw siya na magpakasal sa iba. I kept my composure. I stayed calm that moment and explained ko sa kanya na what happens here stays here. It won't change our current situation. Mahal namin ang isa't isa. And we had our time. We wasted it. We had our chance. Naging duwag kami. At hindi na sumagot si Dionysius. Parang ito na yung matagal namin inantay. Naluha kami. And then walked. Sa gitna ng simbahan at sa kalagitnaan ng paglalakad ng mga entourage. Good thing lahat nagiiyakan dahil alam nila kung gaano kababaero yung isang tropa namin na ngayon ay ikakasal na at mukha naman talagang loyal at faithful na sa kanyang aasawahin. Alam din ng lahat yung love story niya kaya siguro naiiyak. Yun na lang yung press release namin kung bakit kami naiiyak. Ayokong makasakit, DJ Rocky. Thankful pa rin ako. Kasi kahit hindi kami naging magjowa, na ibalik yung pagiging mag-best friend namin. Then bumitiw na siya sa pagkakahawak sa kamay ko. Parang yung storya lang namin at relasyon namin. We need to go on with our own lives. In 3 weeks, si Dionysius na yung ikakasal. Then before his wedding,
Nagkita kami ni Dionysius. Hindi kasama ang fiancé niya at ang boyfriend ko. Nag-mall kami. Nagpunta sa isang jewelry store. Tinanong niya ako, kung ikaw pakakasalan ko, anong gusto mong regalo? Hindi ako makasagot. Hindi ko naman kasi alam kung anong gusto ko. Pero sabi niya sa akin, kung ikaw pakakasalan ko, hindi rin naman kita tatanungin. Pero alam ko nang ireregalo sa'yo. Nagtawanan lang kami at pumili na ng alahas na ireregalo niya sa fiancé niya. Araw ng kasal niya. Nasa hotel ako, same floor ng accommodation ng bride. May mga pictorial na gagawin. Naglalakad na ako. Papuntang altar. At ayun, nakikita ko yung taong mahal ko nakatayo at nag-aantay sa altar. Umiiyak yung isang tropa namin na best man. At etong si Dionysius umiiyak din. At habang lumalakad ako, dun na rin ako umiyak. Nasa kasal ako. Pero hindi ako yung pakakasalan, no? Sobrang sakit. Ako ang best woman niya. Yes, DJ Rocky. May best man, may best woman pa. Dahil kami ang mag-best friends. Tama naman yung tropa namin eh. Na dapat nagkaaminan na kami dati pa. Nasa huli daw ang pagsisisi. Matapos ang seremonya, dumating na ang pinakamasakit na parte. Unang halik nila bilang mag-asawa. May kirot. Tapos yung kirot malalim. Pinilit ko pa rin makarating sa reception. Bumalik muna ako sa room ko para makapagpahinga. Pumasok din doon si Harry. Then maya-maya, pagpasok ko ng banyo, may regalo. Ang nakalagay, to my first love, my truly love. Magsasalita na talaga ako ng, Harry? Pero, nakita ko yung letter nung regalo. May nakasulat na letter D. Oh my. Galing kay Dionysius. Pag-open ko ng gift, sapatos ang regalo. May note pang kasamang, hindi ka kasi komportable sa pagsusuot ng takong. At yung isa pang regalo, necklace na may shooting star pendant. At sa likod may naka-engrave na, in another life. Nag-lock ako sa banyo, DJ Rocky, at umiyak ako. Sobrang sakit. At yung pinakahuling regalo na nagpaiyak sa akin ay isang litrato. Picture ko during high school. Laban namin yun nung DLC competition. First year ako noon, may sugat ako sa paa dahil sa suot-suot kong sapatos. May isang lalaking lumapit sa akin at binigyan ako ng first aid para sa paa. Yung lalaking yun, inalalayan din ako papuntang quarters namin dahil hindi na ako halos makalakad na maayos. Dinala niya yung marimba kong lyre. Habang pasan-pasan niya ako sa likod niya. Ang lalaking yun, si Dionysius.
Sa likod ng picture may nakasulat na my first love. Akala ko nung textmates lang kami unang nagkakilala, pero prior to that kilala na niya na pala ako. We wasted our time. Pero masaya pa rin ako dahil mag-best friend pa rin kami after all. Lumabas ako sa room ko para puntahan ang reception ng kanilang kasal. Kumakain na sila. Lumapit sa akin si Dionysius. Siguro nakita niya akong mugto ang mga mata. Tinanong ko siya kung bakit hindi niya sinabi noon na kilala niya na pala ako. Sabi niya sa akin, hindi niya naman daw alam na ganito ang mangyayari. Umupo ako sa tabi ng mommy ni Dionysius. And she told me, nakuha mo na ba yung regalo? Ngumiti lang ako. Alam na pala nila tita na gusto na ako ni Di noon pa man. Napabuntong hininga na lang ako. At napasabi sa sarili ko na ikaw ang totga ko at ang greatest love ko. Then, games na. Throwing of bouquet. Nang itapon ng bride yung bouquet, bigla siyang naglakad papunta sa direction ko. Hindi nila niya ako papunta sa stage, inabot sa akin yung bulaklak. Habang ako nakatingin kay Dionysius na parang nagtatanong kung anong nangyayari. Pero nakatingin lang si Dionysius, halatang hindi niya rin alam. Pagtingin ko sa likod, nakita ko si Harry nakaluhod, may hawak na singsing. Will you marry me? Tanong niya sa akin. Napabalik ako ng tingin kay Dionysius at nakita ko siya nagpipigil ng luha. Tumango siya sa akin na parang sinasabi niya na go ahead. At sumagot ako ng yes kay Harry. Fast forward, nandito na ako sa UK. Ikakasal na ako in 2 weeks. In-invite ko sila Dionysius at yung iba pa naming tropa. Si Dionysius at yung misis niya expecting na ng baby. 3 months na itong buntis. Si Harry sobrang busy sa preparation ng kasal namin. Hands-on siya. Ako naman busy na sa trabaho. May business kami dito ni Harry. Ganun pala talaga, no? Minsan kahit mahal niyo yung isa't isa, kapag hindi niyo pinaglaban nung una pa lang, wala nang mangyayari. Dapat pala hindi kami natakot nagkamali o masaktan dahil wala namang mawawala kung hindi kami magbabaka sakali. Lumipas yung oras at yung oras na yun ay nasayang dahil hindi kami nagbaka sakali. We never tried. Kailangan straightforward ka pala sa mga bagay na gusto mo. Ngayon, masaya naman na kami ni Dee, Dionysius. Kahit di man kami nagkatuluyan, naging matalik naman kaming magkaibigan. Kaya para sa mga tagapakinig mo, DJ Rocky, hanggat may pagkakataon pa umamin na kayo, sayang ang oras. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Jane. At ito, ang aking secret file.